And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na in love ako sa lalaking kasal na. Parehas kaming lalaki. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Japs. And this is my secret file. Let me be just honest. I'm gay, DJ Rocky. Pero hindi ako yung tipo ng bading na babae kong manamit o babae kong kumilos. So, alam ko sa sarili ko na lalaki ang hinahanap ng puso ko. So, eto na nga. May nakilala akong lalaki. Nakilala ko siya sa isang common friend. At first, alam ko naman na may asawa siya. Nakasal siya. Pero iba ang naging dating niya sa akin. Iba siya sa lahat ng nakilala ko. He never judged my sexuality. Hindi siya naiilang pagkasama niya ako. At ang pinaka-okay dito, sinusundo niya ako sa bahay pag may hangout kami ng mga friends namin. At doon na lumalim ng lumalim ang quote-unquote pagkakaibigan namin. One night, niyaya niya ako. Niyaya niya ako sa kondo niya. By the way, DJ Rocky, may bahay sila ng asawa niya. Pero meron din siyang kondo para sa work niya. Medyo malayo kasi yung work niya at yung bahay nila ng misis niya. So that night, niyaya niya ako sa kondo niya. Akala ko magiinuman lang kami. Kaibigan sa kaibigan. Dahil hindi ko naman pa sinasabi sa kanya yung nararamdaman ko. I am really enjoying his company. At alam ko, ganun din siya sa akin. But then, pagkarating pa lang namin doon, bigla na niya akong sinunggaban. Sabi ko, kung sakali mang matutuloy to, baka maging awkward tayo. And then he said, bakit naman magiging awkward kung gusto naman nating dalawa? Hanggang sa'yo na nga. Siyempre, marupok ako. Marupok si bakla. Kaya, bumigay na rin. Yes, DJ Rocky, may nangyari sa aming dalawa.
Kinaumagahan, hinatid niya ako sa bahay. Hiyang-hiya ako noon. Hindi ako makapagsalita. Pero, siya, kinakausap pa rin ako. Na para bang walang nangyari. In fact, after what happened, mas naging close pa kami. At alam mo yung parang may something na sa amin. Naulit yung nangyari hanggang sa sinabi niya sa akin na magkaroon na raw kami ng commitment. Commitment? Big word! So tinanong ko siya, bakit? Sinabi niya, gumawa raw kami ng promise na akin siya. Ibibigay niya yung mga gusto ko, pero hindi ako dapat magka-boyfriend o makipaglandian sa ibang lalaki. Grabe yun. Naisip ko, ay, hindi pwede. Kasi may asawa siya eh. So sinabi ko sa kanya na, hindi. May asawa ka at ayokong maging kabit. Ayokong maging kabit, DJ Rocky. Pero parang ganun na nga ako. Kahit wala naman kaming relasyon o commitment. Sa totoo lang, palagi rin akong nai-issue na bakla nga raw ako. Tapos, kabit pa. Sobrang nakakababa pero wala eh. Nangyari na. Hindi ko naman maturuan itong puso ko. So sinasabi ko na lang sa sarili ko na ganun man ang sinasabi nila sa akin na kabit. At least, hindi ako yung klase ng kabit na sisirain talaga yung pamilya nila o gagawa ng iskandalo. Sinabi ko na rin sa kanya yung mga issues ng ibang tao pero parang wala siyang paki. Sabi niya, wag ko raw pakinggan ang mga sinasabi ng iba dahil hindi naman daw nila ako kilala. Inggit lang sila. Sabi pa niya. Kaya naguguluhan na rin ako. Sinubukan kong ilayo yung sarili ko. Pero hindi ko alam bakit parang ang hirap. Until now, nagkakasama pa rin kami. Iniimbitahan niya ako palagi sa kondo niya at may nangyayari sa amin. At hindi pa rin alam ng asawa niya. Although, I'm really trying my best to distance myself. Na kung pwede, we can be friends without any benefits. Pero ang hirap eh. Pag nakakasama mo pa rin yung tao at siya mismo yung lumalapit at nagbibigay ng motibo, ang hirap mag-no. Mapaglaro talaga ang pag-ibig. Minsan mararamdaman mo ito sa maling pagkakataon at maling tao. Husgahan niyo ako. Okay lang. Perspective niyo yan. Dahil ako, mas kilala ko sarili ko. At wala akong inaapakang tao. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Japs. At ito, ang aking secret file.